Maniud to tayo mga kaidol. Maniud to tayo. Udto na mood mga kaidol. Mo man itong live mga kaidol. Bisan asar ta makaon-kaon mga kaidol kay. Wa man tayo asawa mga kaidol. Wa may nagmahal mga kaidol. So buhi-buhi na lang ko diri mga kaidol.
ng bata. Tungkol naman sa babaeng yun, wala na lahat. Si Daddy naman. Tapos na, tapos na. Bakit siya? Alam mo, kailangan ko magturo. Maging madrasa ng anak ko. Hindi, kailangan kong alagaan ang aking mga magulang.